Andi na kami ha. Church San Tigbao. Ayan. It's ready na. Kikita-kita na ang mga summer athletic. Payagad. Baha. Takaklo ba? Kasi kagabi. Wala. Oh, wala ko di agi. Nabalod. Abi? Mauray pa didi. Adi na. Tuman, nasagip nga ni na kamera. Kita lang ba? Nagkulang. Pero ikaw waray. Kuya. Adi ka mga frente. Kami didi Ano may pwede. gawas? Malusak ka rin. Kaya Yan talaga ba? Guys, dito na po kami sa Tigbao. Saan ang venue namin.
Namumurhita. Andi na kami ha. Church San Tigbao. Ayan. It's ready na. Kikita-kita na ang mga summer athletic sa church.